Ang layo nito mula sa daan ay 500 meters. Wow naman! Wow! Wow! What's up mga kasunggab? Mag-vlog kami ngayon. Pupuntahan namin ang Linaw Cave. So, ito nga pala ang aking mga kasama. Sila nga pala ang kasama ko. So, pakilala mo mga kapatid. Hey, what's up? Nakakagigil ka? Okay, si Dijan ang aking kasama. Dito pa yung isa. Si Mr. Joey Ugana. Mga kasunggab, let's go! Let's go! Let's go! Gago! So, ayun, lalakarin namin lang doon kasi hindi pwedeng motorin at saka hindi rin pwedeng bangkain kasi mabato. So, ayun nga, maglalakad lang tayo papunta doon. Paano masabi? Nakakasad kasi wala kaming baon. Parinig ka ng parinig. So, magugutom kami doon. Importante, mahalaga ang